Ayong yung asawa mga kababayan ni Harimau, pinalitan na po, tinanggal na po sa pag-ibig. Wala kasing pag-ibig si Harimau. <laughs> Walang, uh, wala nang pag-ibig sa ating Pangulong Bungbong Margos. Hindi natin alam na pala mga kababayan as Board of Trustees. Yung asawa ni Harry Roque, dating spokesman po ni ni Finta Diggs. <laughs> Ikaw ay ay Finta Diggs. <laughs> Finta Mao nagtatrabaho pala mga kababayan as uh, member ng Board of Trustees ng uh, Pag-ibig. Pero bakit niya Mr. Marabillas na pabora na pala si Ari Roque yung asawa na appoint? Tapos si Ari, banat ng banat sa Marcos administration. Yun nga po ang malamang dahilan kung bakit uh, tinanggal. <laughs> Pero anya Mr. Marabillas? bakit si Inday banat ng banat yung kanyang uh, pamilya sa Administrasyong Bumbong di pa tinatanggal? Yun din ang tanong ng mga mamamayang Pilipino kung bakit. Lalo na ng ating mga Marcos Loyalist, uh, kayong mga Marcos Loyalist, anong gustong ninyo? Gusto ninyong mangyari po, dapat na ba natanggalin si Bakin ng ating Pangulong Bongbong Marcos si Inday? Kasi grabe yung pagmamaltrato ng kanyang pamilya <laughs> sa ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. Uh, Pag-usapan po natin kasi right now mang, may nangyayari na po na cleansing, purging. After na yung ating Pangulong Bumbong Marcos ay magpalabas ng uh, kautosan na lahat ng mga presidential appointees pre ng previous administration at ng, ano, ng present administration po ay isa sa ilalim po sa review yung kanilang mga appointments. So may evaluation siguro ng kanilang performance. Kung yung kanilang performance po ay akma sa vision ng bagong Pilipinas, ng ating Pangulong BBM. BBM. O baka mga kababayan, hindi man po sa naayon sa vision ng Bagong Pilipinas, kundi ng uh, fentanyl administration. <laughs> o di ba? O ito po yung balita. Release ng Presidential Communications Office 15 hours ago. PBBM appoints Doria Villarde as acting member of Pag-ibig Board of Trustees. Ang pinalitan po ni Doria Villarde, si Myla Aroque, inimpasize pa rito, the wife of former president spokesman, presidential spokesman Harry Roque. Hindi ninyo nalata, talagang uh, pa sa balita. Inhighlight. <laughs> Tinignan ko yung, uh, ano, yung page ni Harry Roque, mga kababayan, kung nga uh, may reaction dito sa pagtanggal sa kanyang asawa. Tay, make si Harry What? Wala pang sinasabi, mga kababayan. Ano, anya, uh, Mr. Marabilias, ang tingin mo? With all this, ano, purging and cleansing, uh, susunod na ba si Inday? Nagpalabas po, nag-statement si Inday, oh sabi ni Inday, maganda yan ang relasyon namin ni PBBM. Lumarga <laughs> si Inday po. Yan ang statement niya, yung lumarga papuntang Malaysia. Para sa yung conference po ng mga education uh, ministers. You know, BP Sara Duterte dumating na sa bansang Malaysia para sa Southeast Asian Ministers of Education Organization Council. Siya kasi yung napili mga kababayan na Pangulo bilang Education Secretary ng ating uh, bansa. Nakablockan niya na talaga si Inday. <laughs> Di ano niya Mr. Maravillas, ang analisis mo. Magtatagal pa ba si Inday as Education Secretary ng ating Pangulong Bongbong? Yan ang pag-usapan po natin. Mga kababayan, kung si Inday kailangan pang mag-stay as Education Secretary, kasi sabi nga ng mga uh, analyst po dito, si Inday ay namamangka na sa dalawang ilog. <laughs> ba? but uh, before ko mga kababayan na ibigay sa inyo yung full story ng mga balitan yan, uh, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ang ating uh, video. At narin na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng Bagong Pilipinas. Sa mga naganap po ng Malinis in Spaces Fitness Gym, punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab car rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL. Cebu Pacific and other airline companies, local and international, and bills payment for Meralco bills, uh, Aleco bills, para sa mga taga-albay, PLDT, etc. Eh, isang bansa po kayo, gusto na mag-travel, pwede na kayo magpa-online booking dito, bumili ng ticket dito sa aming uh, office. Pati sa, ano, sa mga hotels, may bayad center na rin po kami, may paymaya. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd floor Security Bank Building, Lanco Business Park, Legazpi City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Yan ang aming inoba po. Lagi na pong matao sa amin. Na-set up na rin yung mga bagong equipments namin sa gym. May treadmill na rin po kami. Ito yung bagong tinitinda namin, ano, binibinta namin produk, uh, product. Eye Glow Serum po. Whitening po siya. Oh. Tingnan ninyo yung, ano, yung aking anak na architect entrepreneur. Oh. Before and now. Ah, ba? Diba? Ganda ng epekto po ng Eye Glow Serum. Dumeritso na lang kayo sa kanyang uh, Facebook account. Tris Maravillas on FB. Para sa inyo po mga inquiries. Ito naman po. Otomax sa uh, Regen Serum sa mukha naman ay sa mukha hindi pa sa mga pulses pala ito pinapahid pahid mainan uh, mainam po sa mga pains at uh, paninigas ng mga kaso-kasoan Ito naman po Otomax Regen Serum sa mukha naman yung application anti-aging po siya you will look 10 years younger than your age Sa mga cancer patient po uh, try niyo po itong Nengsha Red Mixed Fruit Drink hindi man po siya gamot, food supplement siya Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry Yung Goji Berry may anti-cancer properties Ayos pa? Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook Para masagot namin agad Ayos pa mga kababayan? Ayos na, ayos na Mr. Maravillas So, balik tayo mga kababayan dito sa balita Na yung uh, asawa po ni Harry Roque Pinalitan <laughs> Kasi po, trusty siya sa Board of Trusty member sa pag-ibig. Eh, yung asawa niya, wala nang pag-ibig sa ating Pangulo. <laughs> At sa Board of Trusty po, dapat mapagkakatiwalaan. Nakita siguro na para ganyan, gumaganon-ganon na ito. <laughs> o baka, baga kababayan, uh, nang ma-evaluate yung kanyang performance po, as Board of Trustee, hindi po na umabot doon sa standard ng bagong Pilipinas. Kaya po, pinalitan siya. Pero anya, Mr. Marabilias, malamang uh, ang rason dahil sa walang tigil na pag-atake po ni, ano, ni Harry Roque na sa ating administrasyon. Hindi natin po maalis yung pasabi, ba, ano, ganoon. Kasi, di ba, may kasabihan tayo, do not bite the hand that feeds you yung kamay niya na nagpapakain sa iyo <laughs> wag mo ng ano wag mong kagatin eh, that is an old saying po saan ka man pulutin binigyan ka na ng pabor di ba pagkatapos ayaw mo pang tumigil ito yung balita ngayon pag-ibig fan Roque's wife replaced as pag-ibig executive tama lang po ito President Ferdinand Marcos Jr. has replaced Myla R. Roque, wife of presid presidential former presidential e spokesperson Harry Roque, with Maria Lourdes D. Doria Villarde as acting member of the Board of Trustees of the Home Development Fund or PAG IBIG Fund representing the private employer sector. Tapos. <laughs> Aba di ba? Ito naman po yung uh, balita galing sa mismong Presidential Communications Office, new appointee Maria Lourdes D. Doria Villarde, acting member of the Board of Trustees of the Home Development Fund pag-ibig, representing the private employer sector, Vice Myla R. Roque. Talagang hinighlight po dito sa balita ng Presidential com Communications Office na Uh, asawa siya ni Harimau. <laughs> pwede naman baga na hindi nasabi na asawa ni dating spokes. <laughs> Pero talaga. in pa. Pwede bagang uh, sabihin may bagong appointee. Tapos silent na lang doon kung sino yung pinalitan. <laughs> talaga niya Mr. Maravillas. Napansin mo yung ganon. Paano hindi mapansin talagang sinabi pa ang asawa? <laughs> Wife ng dating uh, Spox, Harry Roque. Sabangan natin mga kababayan kung ano yung magiging reaksyon ni Harry Roque. Malamangan niya lalong magurimentado. <laughs> eh, hindi magurimentado siya. Ah, nasa posisyon pa nga, na-appoint, binigyan siya ng, ano, ng uh, pabor ng ating uh, Marcos administration pero iba yung uh, ginagawa niya yung loyalty nandoon sa dating pangulo di pa siya kay Digong Don siya sa binobuong separate Mindanao <laughs> ano ba nasabi ng ating pangulong uh, Bongbong Marcos doomed to fail a constitutional travesty it is foolish ridiculous Pwede posterior po yung description. Mga kababayan ng ating Pangulong Bumbong Marcos, doon sa kaisipan ni Mao po. Pero anya Mr. Maravillas, big play down ni Harry Roque, na ang sabi, dolot ng ano, frustration in hopelessness. <laughs> Kasi po, pinag-iisipan na baka ka uh, kasuhan sila ng uh, inciting to sedition. Kaya piniplay down po ni Ari Roque. Pero, anya, Mr. Maravillas, with all this cleansing sa mga presidential appointees, ah, di ba si VP Sara, anya, presidential appointee din sa pagka-education secretary, medyo naglangis po si Inday. <laughs> Dati po, hindi na nag-attend sa mga cabinet ano uh, meetings. Pati nga, nung December po, sa party ng mga cabinet secretaries sa Christmas party po absent si Inday uh, ang tingin ko po na-advisean po ng kanyang mga nakapaligid na sul-sultans huwag <laughs> ka umalis huwag kang magre-resign kahit piko na pikon ka na <laughs> kasi yan niya pag umalis ka sa unit team ng tuluyan iniwan mo yung ating, uh, yung Pangulong Bumbong Marcos, tumiwalag ka na sa uh, kanyang uh, cabinet, malamang, niya yung uh, high ratings mo sa mga surveys, biglang babagsak yan, kasi totally, ire-reject ka na, anya, ng mga Marcos loyalists. Ini niya nakikita, ano, uh, BP Sara. Yung latest survey, niya, tinalo ka na sa survey ng ating Pangulong Bongbong, 80% sa RPMD, pagkatapos 78% yung Approval Trust Rating po ni Dai. Tapos uh, mga kababayan, si Martin pumantay na sa kanya. <laughs> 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 I, si Martin Romaldes po, very aggressive ngayon. Mga kababayan sa kanyang mga ginagawa in support po sa bagong uh, Pilipinas vision ng ating Pangulong Bumbong Marcos. Uh, ito po yung latest ipakita ko po. Bumuo sila ng Unity League. Oh. Unity League Sports Grassroots Tourney announce. Ayan po yung ating ano, susunod na Chief Executive. Pa. Ayan si Martin Romualdez. Baga kababayan ka na po ng House of Representatives yung uh, sports. Bakit niya Mr. Maravillas pumasok yung Congress na sa sports? Di ba yung uh, deped yung dapat? <laughs> si Inday po kasi iwala na sa focus sa kanyang uh, trabaho. Kaya naisip siguro ni Martin, i-assume niya yung mga... <laughs> hindi nagagampan ng responsibility ng uh, DepEd Secretary at saka po si para parang ano, namumuro na. <laughs> Naghihintay lang siguro ng uh, tamang uh, timing uh, based doon sa kumpas ng kanyang uh, tatay at kanyang mga sol-sultan. -sul at uh, any moment, pag nakita nilang talaga niyang wala na to, makikipag na yan. <laughs> Sa unity, mga kababayan. Pero right now, ito yung sinasabi ni Inday. Okay pa daw sila eh. <laughs> uh, basahin natin dito yung uh, balita. Vice President Sara Duterte on Monday said that she and President Ferdinand Marcos Jr. are okay despite the hostility between her family and the President. Ayos pa niya kami. Ako din, ang basa ko po, yung ating Pangulong Bungbong Marcos, inaayaan lang si Inday, ah, hanggang magsawa na lang siya. Kasi, para walang isyo, mga kababayan, na hindi nagsimula yung pag sa administrasyon, kundi si Inday yung humiwalay. Ah, di ba? Pakapala na lang anya, Mr. Marabilla. <laughs> Siyempre, yung mga other members ng cabinet ng ating Pangulong Bongbong, Bongbong Marcos, ang sempet ang sympathy niya siyempre sa ating Pangulo kasi siya yung appointing authority. Kaya nga po, magkikita ninyo sa mga cabinet meetings, parang wala na yung dati na masasayang, uh, ano, masasayang pagsasama uh, anong uh, mga 'di ba nung bago pa silang manalo sa mga cabinet meetings nandun yung interaction between the uh, members of the official family with the president and the vice president pero ng ngayon po may tension palagi si Inday po makikita ninyo uh, malayo sa nauupo siya na separate may distance distansya uh, doon sa other members of the cabinet Lalo't uh, na siya ng first lady. <laughs> Di ba? Yung paglarga ni ng ating Pangulong Bungbong Marcos papuntang uh, Vietnam, iniwasan po ni uh, First Lady Lisa Marcos. Sino, mang, sino ba naman yung hindi masasaktan? Yung asawa mo, banatan ba ng banatan ng gano'n ng uh, buong family ni Inday? Tinawag na tamad ni Baste at pinag resign Tinawag na bangag at adik ng ganyang uh, tatay. At uh, sabihin pa mga kababayan na uh, kung ako anya nasa posisyon pa, baka nakasama ka doon sa uh, tukang. dalagang uh, masasaktan sino mang uh, first lady o asawa ng ating Pangulong uh, Bongbong Marcos. Kahit siguro kayo, asawa ninyo tapos ginaganon ganon ng uh, kung sinong tao o oh, siyempre tao lang po mga kababayan kaya si Inday inisnap ni First Lady that is justified pero ang kahanga-anga mga kababayan yung pag-uugali ng ating Pangulong Bumbong Marcos wala siya at uh, uh, ganon pa rin ang kanyang pagtrato kay Inday yun nang natura sa pag-ugali ng ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi niya pinapatulan yung kung anong mga masasamang uh, pananalita uh, sa kanya. Uh, Diretso lang siya kung ano yung mga schedule niya sa trabaho. Diretso lang siya sa paglilingkod sa ating mga mamamayang Filipino na maiangat ang ating pamumuhay. So sabi rito, we have no problem with each other. President Bongbong Marcos and I are doing good we're okay in terms of our relationship, both personal and working. Sabi po ni Inday, nang lumarga ito papuntang Malaysia, ado na sa Malaysia pala, nang tanungin siya ng mga reporters doon. However, asked about her relationship with First Lady Lisa Marcos, Duterte merely responded, I have no comment as of this time. Iniwasan niya na mag-comment mga kababayan as of this time. <laughs> Ibig sabihin, nire <nini> niya <laughs> Yung kanyang uh, comment sa mga susunod na araw Depende siguro sa mangyayari sa kanya As uh, DepEd Secretary Pag uh, totally, uh, mga kababayan Mawala na yung tiwala sa kanya ng ating administrasyon Ng ating Pangulo Lalo na At uh, si siya In which case, ako sa tingin ko po Hindi gagawin ng ating Pangulong Bongbong as much as possible. At hintayin na lang ng ating pangulong Bongbong na siya yung umalis. Ni <laughs> ba, siya yung humiwalay. Duterte also said that she and Marcos have, no dis have not discussed the accusations made against him by her father, former president Rodrigo Duterte. Nor have they addressed her brother, Davao City Mayor Sebastian Duterte's call for Marcos to step down. The said accusations were made during a prayer rally. Don't Alam na natin ito. Background story ng uh, report ng inquirer. As a in background, Sarah, for her part, dismissed uh, Bastes' call as Brother uh, brotherly lab, as uh, she attributed Bastes' actions to the despicable treatment she's been receiving from some allies of Marcos. Masama daw yung pagtrato kasi sa kanya ng uh, mga kalyado ng ating Pangulong bungbong Marcos. Kaya ganon yung uh, naging reaksyon ni Basti. <laughs> Baliktad po yung kanyang mga sinasabi. Ang masama ang pagtrato from the very beginning po. Yung kanyang pamilya, yung kanyang tatay never po na uh, trinatong maayos yung ating Pangulong bungbong during the campaign pa. Yung akusasyon sa pagiging <laughs> bangag, hindi na bago noong eleksyon pa. Kaya walang base po, mga kababayan, itong sinasabi ni Inday na masama yung pagtrato sa kanya. Nagsimula po ito doon sa confidential funds. I-attrace pa natin doon sa attempt kay Martin Romales na tanggalin as Speaker of the House ni... Ado, ni lugar Garcia po kung saan hindi man siya kumampi kay Martin Romaldes. Imbis na kumampi siya kay Martin Romaldes, na nangampan niya sa kanya, kuminampi po, kumampi si Inday kay GMA. Tapos nagsalita na siya ng tambalos-los. Nakalimutan na ni Inday na si, ano, na si Martin naging parte ng kanyang pagkapanalo. Campaign manager niya eh nagpasalamat pa nga po mga kababayan at lalong tumindi doon sa pagtanggal ng confidential funds na siya man lang po yung nagsabi, bahala na niya kayo. yon pala, masama yung kanyang loob. What? <laughs> Kasi gusto gusto niya na ma talaga yung confidential funds. Bakit niya, Mr. Marabilia, inulit ulit mo yung ganong uh, background story? Kasi inuulit-ulit nila yung kasinungalinga, kin, kasinungalingan. Binabaliktad nila, minamasama nila mga kababayan, yung uh, mga kaalyado ng ating Pangulong Bongbong. Yung kanilang masamang ugali, hindi nila napapansin. Tama ba mga kababayan. Pero anya Mr. Marabillas, lalo yata na titindi yung pagselos ng kampo ni Inday sa kampo ni Martin Romualdez. Malamang mga kababayan. Kasi si Martin po, ito na siya. Oh. Bumuo na po ng Unity League Sports. <laughs> Unity League Sports. Grassroots Tourney Announce. Magtuturnamen po. Buong Pilipinas, mga kababayan, nag-sanib-puwersa. Yung uh, PTV, pagkatapos yung uh, Congress. At uh, nilunsad nila yung tinatawag na Unity League. Ngayon po, bakit tanya Mr. Marabilla? sinasabi mo na baka mag uh, yung mga uh, DDS, yung Campo Ninday? Ipipersib naman po ito na itong galawa ni Martin pang uh, 2028 presidential election. Pang politika niya ni Martin Romales. Lahat ng galaw ngayon ni Martin, binabantayan po nila. <laughs> Kinukulayan ng political yung pag-ikot-ikot ni Martin Romaldes with the members of uh, Congress sa pag-tutulong po sa mga nasa lanta. kaya ng... nga po doon, pinuliti ka sa Ah, uh, Hindi pinapasok yung, uh, yung team po ni Martin Romaldes para tumulong doon sa mga nasa ng baha pati yung pagtulong sa mga biktima ng baha at landslide, inaluan po ng politika. <laughs> you see, sabi po ni Saldico, yung Chairman Committee on Appropriations, dapat anya, sa ganitong mga uh, sitwasyon, uh, kalimutan natin muna yung hindi pagkakainintindihan, kundi yung pagsaklolo sa mga nasalanta, yun ang dapat inuuna. Tama naman po si Saldico. So malamang sa malamang, kukulayan nila itong Unity League. Ayaba, the state-run People's Television Network, PTV, has launched the Unity League, a grassroots uh, tournament for sports that aims to produce potential national sports athletes under Team Sibol. Para sa initial uh, venture po, Itong Unity League will hold the Mobile Mobile Legends Bang Bang Nationwide Tournament open to all local government units willing to field their squads. Ito pa naman mga kababayan yung ano, pinagkaka ng mga kabataan. eh, di ba? Mobile Legends. Grabe po yung nagkahilig dito sa ating mga kabataan. This was announced by PTB General Manager Analisa Pood during the press uh, the press launch of the league Monday, Samidas Hotel in sa Pasay City. Sa Apart from uh, providing the needed TV coverage along with broadcast partner Intercontinental Broadcasting Corporation, IBC 13, Pood was able to enlist the help of the House of Representatives. and the Philippines Sports Commission to bolster the league sa logistics. So sabi rito, the lifeblood anya of any sport is at its grassroots. Sabi po ni Pood. And PTB is proud to be a part of the Unity League which will become a training pool of uh, for sports talent in the country. It's time Anya for us to claim our dominant place in sports the way we have in other disciplines such as boxing, billiards, track and field, martial arts, basketball and more. Matindi talaga Anya Mr. Maravilla, si ano, si speaker Martin Romaldes. Yan po ang mindset ng bagong Pilipino para sa bagong Pilipinas. Yung laging iniisip po, yung kabutihan ng mga mamamayan at dito yung uh, uh, kapakanan ng ating mga kabataan, yung pagkahilig nila sa sports para mailayo po sa masasamang bisyo. E si Inday po, napabayaan po yung ating mga kabataan, yung ginagawa ni Inday, mag ng pulburon. <laughs> Sabihin pa na ito ano, pulburon. <laughs> ba nakakaadikan niya ito masamang impluwensya po Ano <laughs> ba si Martin po yung uh, sports ang kanyang tinututukan ngayon talaga niya Mr. Maravillas, malayong malayo yung dalawa pagdating sa ano sa kaisipan <laughs> Kaya sabi po ni Martin Romualdez, As the leader anya of the House of Representatives, I assure you that we are fully committed to supporting the development of sports in the country. We believe in the power of youth, innovation, and technology to bring about positive change. Together, let's make history and prove that the Philippines can be a dominant force in sports, just as we have been in other sports disciplines. Remember anya every champion was once a contender that refused to give up. So I encourage you to seize this opportunity to dream big and to work hard. The future of the Philippine sports looks bright and it's up to us to ensure that it shines on the world stage. Global anya talaga yung mindset niya, no? ni Martin Romaldez, Mr. Marabillas Hindi po pipitsuging no uh, university. Gromaduate si Martin Romualdez. Sa ibang bansa po siya, no? Tingnan ninyo ang credentials niya. Academic qualification. hindi po galing dito. O, uh, di ba? Kaya globally competitive po si Martin Romualdez. Pagdating sa mindset po, ma malayo yung ano. Tulad ng ating Pangulong Bongbong Marcos, sinubog siya sa ibang bansa mag-isip para yung mga mayayamang bansa at uh, kung ano po, yung meron sila, miron din po tayo. Yun ang dream po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya silang dalawa po talagang uh, sanggang dikit. Sabi rito sa balita, seemingly impressed by the Unity League's goal, No less than House Speaker Martin Romaldes, committed to raise the financial bonanza being offered by the tournament. We want to inspire our stakeholders here. We are uh, upping the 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 ante or stake, young premio. So we will be awarding to the champion two million pesos, second place one million pesos, and third place half a million pesos. Sabi po ni Martin Romualdez. So initially ptb offered a total cash price amounting to 1 million uh, pesos with 500,000 going to the league's inaugural champions. the speaker was uh, accompanied by congressman saldico, chairman the committee on appropriations. so sabi dyan, the first season of the unity league will feature mobile legends as our first game uh, title anya in the upcoming seasons. We would want to organize other sports categories such as League of Legends, Dota 2, Valorant, and Tekken. Sabi po ni Marcelo, yung uh, Philippine Sports Organization, ano, executive director. So, Magsasagawak po sila ng uh, regional qualifiers, namely in North Luzon, South Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao. Eh, maganda yung ano. Yung, uh... ah uh, tawag po Unity League para yung mga Mindanaoans po hindi umiwalay. <laughs> Kasama yung Mindanao, mga kababayan, eh, gusto giiwalay ni Digong para hindi umiwalay, hindi makuha yung mga uh, kabataan na sumuporta dito sa mga seditious, ano? si <laughs> uh, separatist. <laughs> leaders, mga kababayan ng ating uh, bansa na gustong windangin mga kababayan ng Pilipinas. Ayos niya yung strategy niya. <laughs> Talaga niya, ma-insecure niya yung mga Duterte. Eh, yung kwampo, bugso ng damdamin man lang po ito, yung uh, uh, sinabi ni Digo, mismong mga kaalyado niya, mismong si Roque ang nagsabi, na out of frustration man lang. At uh, malamang dahil sa epekto ng pagtira ng... <laughs> o ba diba? Ayan man lang po mga kababayan yung ating mga magagandang balita ngayon. Ako po si Dante Maravillas. Bye bye po. God bless.